So I guess ito na talaga. Nalalapit na ang oras. Tumatanda na ako. Di ko alam kung malulusutan ko pa ba ito ngayong taon. Mula pagkabata, kinakabahan ako. Pag sumasapit na yung ganitong panahon, magtatag-init na. Brace yourself. Summer is coming. Bakit ba kasi kailangan pa naming dumaan sa ganito? Nag-aaral ako tungkol dito. 10 ng epekto, 9 yung benepisyo, 1 lang yung kalugian. Masakit. Ayoko sana humantong ito sa ganito. Pero mukhang darating ang araw, nakakailanganin kong para to sa kalinisan, para sa kalusugan, para to sa self-growth ko. Hindi ko hahayaang balutin ng takot. Hindi ko hahayaang mahadlangan ng supot ng kaduwagan ng aking karera. Babalatan ko na ito ng katapangan. Pagmamay-ari ko to. Ako ang masusunod. Tara, let's! Baka may gusto sumama?